Good day mga idol. Nandito na naman kami sa Toyota Fish Market. Bibili kami ng hipon para kumpain pamingwit. Papa lang yung bumili kasi di namin pwede iwan tong sasakyan. Mga bingwit namin nasa likod. Papa lang yung pumasok. Punta na kami ngayon sa dagat. Sana makarami ulit. A few moments later. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. 2 hours later. Oops, bakuko. Dekos bukuko, tambo kayo. Bakukang. Gitu, tulo na po yung gamay. Iibutan diri pa sa cooler pa kaya kung gamay tukob. Bira-bira na. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to A few moments later. Ikaduhang bakuko.
Ano ba? Nga ba? Isa. Oh. Oh. Mukha na lang kami ng ano, shield. Kulang huli. Ito lang huli. Ano, dalawa ilalong. Ano? Ito. Ha? Oo. Hmm. Wala ka ng balita, Pedro? Pedro. Pedro. Iba ano yun? Nakauwi na. Tagal na yun eh. Naka serbisyo siya ng isang kulang-kulang 2 taon. Ay yung ano, mag-asawa. Kung mayroon kang kasama ng mag-asawa. Siri. Siri. Ay, Oh. Karyan. Kung ano, tapos. Drakbo ko. lahon to sito. Wala pa. Pero mayroon na yan. Wala gaano karami. Oh. Malaki. Yup. Oh. Yan na. Mamingwit na sila rin dito, iba? Karoon na sila mamingwit. O, huwag buntag. Ano na?
Wala hindi ay. Hindi man balason. Balason naman ito na. Ano? Ano ko kayo? Diyos. Sabaw. Sarap yung sabawan. Bakuko lang. Bakuko. Siyaham. Bakuko. Tagko ay. Unang huli. Bakit kang? Jesus, gumaya na naghawi doon. Hapit na oh. Ay. Pagkaon ka dyan. Huwag ka dyan ka buhay. Sa hide na igo. O sa kon. Gahi-gahi. No, gandariya na tang. Suso. Suso lang yung ano, pain namin. Kinakain kasi yung hipon sa ano, maliliit na isda. Pain namin, suso. Tsaka talangka. Di na masiro. O na. Koko. Koko. Bugaong. Bugaong. Stripe. Bugaong. Stripe na bugaong. Oo. Bakukong. Kilid. Siyaham. Oh, ay ghost kilid. Siyaham. Namata? Wala eh. Pagtukob niya. Pag pagbira na